Hello guys, what's up? Nagbabalik Kuya Tolis at nandito kami ngayon na ahon ng buharin with Kuya Edward and Robert Medina. Ensayo para sa Pro Ride and Ronda Pio. Morning. Morning. Ito po ay throwback video lamang. Ito pong ride namin ay noong last January pa, 2020, bago mag Ronda Pio ng February 1. So yun, spotted ulit mga kapadyak. Nagpahinga muna sa lilim at mga lobat na. Wow, nice! Goodbye. No use leading without chance. Makanin ka dyan, kuya. Ayun na ulit. At ayun guys, inubo na ako. Tapusin na po natin ang intro at simulan na natin ang bike check. Let's go! Keep that same energy, please don't flip. You were talking all that motherfucking shit. Oh, what's up? Magandang tanghali sa inyo lahat. At nandito po tayo ulit sa Sales Cycle Ricardo de Marpasay. At kasama natin si kapatid Drazen, alright. Grupo niya ba yung mga madalas umikot sa PGC? Pixie Boys o halo-halo yun? Pixie RB. Kailan ka pa nag-Pixie? Last year. Half year ng last. Last year, alright. Mga nasa September. Bakit ka nag-Pixie? Ang plano ko talaga, Pixie, bike to school, pagbiyahe pang magdalang point ako, skate. So skater ka. So bago ka mag-Pixie, nag-skateboard ka? Yes. Ilan taon ka nag-start nag-skateboard? 4 years old. 4 years old? Napakabata mo nun ah. Na-influensya ng magulang kasi mama ko skater talaga. Oh, mama mo rin? So ilan taon na ngayon si mother? 49. Shoutout kay mother. Ano pangalan ni mother? Josephine Vidal. Yun no. 49, tapos taga Makati. Tropa ni Mylan yan no. Shoutout kay Mylan no. Mylan Kailes, Asinog-nog DJK ng strap. Ano nga sabi dito? Sakit. Yun. So active pa rin mother mo ngayon? Nag-skate pa rin? Hindi na, pamili na Okay. So ikaw sa magkakapatid, pang ilang ka? Pang-apat. Nag-bike din ng mga iba? Yung nakasunod ko, naka-fat bike. Fat bike naman ang trip niya. Pang biyahe-biyahe lang. Ano naman ang malayo mo narating? Naka-long ride? Grupo o solo? Kadalasan group and solo. Anong pinakamalayo mo ng solo ride mo? Tagaytay, hindi ko pa alam yung ruta na din. Tagaytay? So tanong-tanong ka lang? Mismo. Tapos sa grupo, saan ang pinaka-long ride nyo? Grupo? Yun lang, Rizal Loop. Rizal Loop? Tagaytay, yun lang. Okay. Nakasali ka na ba ng karera? Yan, last Ronda Pio. Ronda Pio sa Makati. Nakasali ka nun? Yes. Anong category? 17 below? 19 above? 17 below. 17 below. Kamusta naman? First race mo ba yun? First race ko na big race talaga. Yun. Kamusta naman ang karera experience mo ron? Sagad yung experience. Stock na stock. Kaso nga lang talaga, hindi na iwas na may malidistract. Nadali ka ba? Nasep lang? Wala hindi naman? Muntik na neutral. Neutral pa lang? Kasi may ka talaga matik yung mga lalaro lalakas Okay. Pinagkanta mo ba yun? Nag-isayo ka ba? Sayo ako, gabi-gabi naglalabas. Ang problema, pagdating sa laro, mas malakas sila? Malakas sila. Yun. So, alam mo na gagawin next time, no? Mas maraming ensayo. Kaso ngayon, walang kare-karera. Dahil ensayo lang. Alright. Balik tayo sa Pixie. Anong model ng Pixie mo? Anong brand yan? Cell, 2K14. Uy, Cell 2K14. Napakaganda niyan, ha? Medyo, sloping. Anong size? Medyo maliit ata. 48. 48. Anong height mo? 5'5". Oh, kaya pala yung seat post mo napakataas, ano? Mas masarap gamitin guys, maliit na frame. Tapos, diba? Kagaya nito, 5'5". Pwede ka rin size. Ang size mo dapat 48 to 50, mga ganun. Pero sa ins na 48 ka, saktong-sakto. Kaya ayan, yung saddle po niya, napakataas yung seat post. Tapos, naka 130, 120. 110 na? 110 lang yan, negative 17. Yes. Anong stem yan? ITM Alcor. Nalipit na kasi po. ITM. Ano yung saddle? Anong handlebar mo? ITM din. Nakalitay ng ITM. Focus natin, napakagwapo, kulay white. Anong size? 40, 42, 44? 48. Size 38. Ay, 40 lang. Size 40. Alright. Ano yung mo? Stock lang ata yung seat post, ano? Oo, hanggang GTS. Walang ITM na Alcor? Ay na Alutech? Wala eh. Magilap. Tapos, ano pa guys? Matindi yung fork niya. Alpina. Alucarb. Saka yung wheelset niya guys, matindi rin. Legend. Dito mabibili yan sa Sales Cyclery. Ang presyo po niya 4,500. Ang sumunod dyan, H Plus na 8,500. Ang kasama pong hubs nun, Novatec. Ang pinakamura nila, Self wheels 2.5. Tapos ang sumunod sa Self wheels, Arrow 3.5. At ay na po, Legend. Alright. Tapos ang crankset niya po, Rimpook.
Anong size ng rim poke mo? Ano, 49 yung 49 feet. 49 chain ring, tapos 170mm yata yung length niya, no? Arm length. 170. Anong gamit mong cogs? 13 feet. Uy, mabigat. Matindi to ah. Anong pang ensayo mo? Yan din, heavy gear din? Heavy gear dyan. Ano yung kabila mong cogs? 15. Pagka malala na talaga yung ahon. Okay. Mga pang long ride, no? 15. Tapos, ano po siya guys, KMC na Peanut. Medyo mabigat yan sa mga balak mag-upgrade kung ordinary ring chain nyo. Pwede kayo mag-KMC na Peanut pero dapat halo para medyo magaan. May ganda ng bote mo ha. Saan mo nabili yan? Kulay pink na Nike. Sponsor na nakagrupo ko pala. Shoutout kay James Little. Yaw, ayos. Tapos battle cage. Okay din yung battle switch mo ha. Saan mo nabili ang battle cage? Sa kaya ang kulang yan, Rowie. Wait lang. Dadaan ng mga bisita natin. Daan. Tapos ang battle clip, battle holder, yung adapter. Saan meron yan? GDS sa spot shop. Napakaganda. Available pa kaya yan? Available, may isa pa dun. Last na yata. Last na lang. Magkano ang price? 200. Uy, napakamura. Alright. So, mga balak na ninja. Rekta na sa spot shop. Saan mapatatagpuan yan? Sa Israembo. Sa 9 up. Iyon. Tapos ang saddle. Okay din saddle mo. Anong brand yung saddle natin? EC90 yata. EC90. EC90. Easton yan. EC90. Oo, yata. O replica lang. Parang gano'n na. Replica. Alright. Tapos, anong gamit mong gulong? Anong size? 23, 28, 25? 23 na Grand Sport. 23 ka lang. Uy, naka-continental? Yes, Grand Sport. Alright. Ilan ang hangin mo? 100 lagi? 100 plus 90. Nagdadala ka ba ng tools pag nag-ride ka malapit malayo? Oo, ano? Patingin nga kung totoo. Yung iba kasi oo lang pero pag pinabunot ko wala. Legit guys, legit. Ayun na mga Boy Scout. Huwag nyo gagayahin yung iba. Sumasama sa grupo, walang dala. Bike lang. Pag napalatan, iiyak. Ayun na, napakahalaga. Syempre, alcohol. Marunong ka naman mag-ayos pag napalatan ka. Ayun, marunong. Yun. Kasi yung iba naiinis ako, walang dalang tools eh. Diba? Ride lang. Ay, nakaharang pa eh. Mas maganda Boy Scout ka para pag napalatan ka, kahit kung di ka marunong, i-guide ka ng kasama mo, di ba? At lagi kayo magdadala ng armas. Kailangan yan lagi sa buhay. Tapos, ano pa natin, i-reflex natin sa bike mo. Anong size ng bike? 48, no? 48. Tapos 5.5 ka. Sakto. Tapos 110mm negative 17 na stem. Tapos bladed spoke nga pala yung Legend. Napakaganda. Tapos yung helmet mo, okay din yan. Saan nakakabili niyan? Giro Synth. Saan nabibili yan? Sa Shopee. Shopee, pwede ba makita yan? Magkano yung ganito? Uy, ayos guys. Bagong tamas pala si kapatid. 2,000 lang to? Replica. Okay guys. Anong pangalan sa Shopee para yung mga magsa-search? Balak order. Giro Synth Nips. Ayun na, isa-search sa Shopee. Makikita na to. 2,000. So ayun guys, ang original price na ito nasa 12,000 to 14,000 pero since na replica 2,000 only. Tapos yung shades, okay din to. Saan nakakabili ng ganito shades? Sa Quiapo ko nabili yan. Quiapo, sa bangketa. Magkano ang ganito sa Quiapo bangketa? 100 big extra lens. Oy, ayos. Sa bangketa yan ha. Napakaganda. Siyempre yung pang last natin i-reflex yung sapatos. Saan nakakabili ganyan sapatos? Salamat Shopee. Salamat Shopee din yan. Magkano yung ganyan? 1.8. 1.8. Ayan ba yung speed? Yung binala ko ng dati? Sa pagkapinit mo yung lalabas siya sa baba. So yun yung kapatid na speed. Kaya side view ka nga. Ayan guys, 1.8 naka-bowa na. Copy. Alright. At ilang months na sa iyang cycling shoes? 3 months na rin. 3 months na. Okay naman. Okay pang laro, pang karera, pang rides. Walang problema. Hindi naglaloko yung bowa. Hindi naman. So ayun guys, naka 7 minutes na. Tatapusin ko na ang kulitan natin. Maraming salamat. Anong pangalan mo? Raisin Vidal. Ingat ka pa uwi Bye-bye. Ka boy. Na lang po. Nakilamanan na kami. Kainan na. Ayun na, umangat na naman ang Kuya Edward.
sound trip, magsasalita na ulit ako. Sa mga magtatanong kung saan pong lugar to, nandito po kami ngayon sa Kalayaan, Laguna, sa Lumban. Kasunod po nito, Pagsanghan, tapos Victoria, tapos Kalambana. Pero hindi kami aabot doon dahil napakalayo. Hanggang dito na kami sa Lumban, then U-turn na. Ito nga po pala yung ensayo namin, ulitin ko lang, para sa Ronda Pio Criterium at sa PhilAm Criterium sa Clark bago po ang pandemya. At hanggang dito na lang po. Kung nag-enjoy sa ating video, huwag kalimutan mag-like, comment, and share nyo po ito para mapanood din na ibang tropa. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe. Bye-bye! Parang pinanaka ni Cupido sa pool na sa pool ka.